Masama ba ang pagmumura? Kasalanan ba ito? At ipinagbabawal ba ito sa Biblia? Again, ang nagtanong ay anonymous. So, masama ba ang pagmumura? Kasalanan ba ito? At ipinagbabawal ba ito sa Biblia? Dahil sa ating panahon, mga kapatid, nakakalungkot isa pang... Uh, pinuno ng isang relihiyon ay talagang malupit, magmura, mga kapatid. And of course, kung ano po yung leader, siyang ang followers, lahat din ng mga members, malulutong rin po magmura. Kaya dito, ang uh, maganda yung tanong mga kapatid, masama ba ang pagmumura? Kasalanan ba ito? At ipinagbabawal ba ito sa Biblia? Basa po tayo mga kapatid sa Mateo 5.22, ito po ang wika sa Biblia. Datapwat sinasabi ko sa inyo na ang bawat mapuot sa kanyang kapatid ay mapapa sa panganib sa kahatulan. At ang sino mang magsabi sa kanyang kapatid, Raka, ay mapapa sa panganib sa Sanedrin. At ang sino mang magsabi, Ulul ka, ay mapapa sa panganib sa impyerno ng apoy. Alam nyo po, itong grupo ng reliyon ang galing magpa, sikot-sikot uh, rito. E eh, ang sabi ka ng Biblia, basta wag lang magsabi ng raka at saka ulol sa kapatiran. Para bang in logically, in logic speaking, pwede niyang murahin kapag hindi nila kapatiran. Hindi ho, mga kapatid, mamaya tatalakayin natin na kahit hindi ho nating kapatiran at hindi ho nating kaanib sa ating relihiyon, we have to respect all men and all people mga kapatid. Hindi, uh, hindi, naman ibig sabihin na hindi natin kaanib, hindi natin karelay, pagmumumurahin na natin, hindi ho, mga kapatid, maling-maling katuruan yan, maling-maling pagtuturo yan. Kaya, uh, kasi ang sabi nga naman, mga kapatid, eh, uh, basahin natin ulit daw ang sabi naman, uh, at ang sino mang magsabi sa kanyang kapatid, Raka, ay mapapasa panganib sa sinidrin. Eh, itong huling kataga, may binanggit bang kapatid? Wala at ang sino mang magsabi, take note, wala nang kapatid ha, at ang sino mang magsabing ulol ka ay mapapasa panganib sa impyerno ng apoy. So pag magsabi kang ulol to anyone, mga kapatid, ay talagang manganganib ka sa impyerno. Kaya itong grupo ng isang relihiyon na malulupit magmura, malulutong magmura, nanganganib ang mga yan sa impyerno dahil uh, talagang twinitwist ang scriptures. Kasi sasabihin nila, mababasa ba sa Bible ang salitang ulol? Oo, mababasa, pero hindi po ipinag-uutos ng Bible na gawin natin yung magmura. Uh, nababasa natin, eh, si Satanas nga nagkasala. Eh. Uh, halimbawa, ang pagpapatiwakal. Judas hung himself. Nagpatiwakal si Judas. Dahil ba nakasulat sa Biblia? Magpapatiwakal tayo kasi nakasulat sa Biblia. Hindi po. Kahit nakasulat sa Bible, kung hindi po malinaw na ipinag-uutos na gawin natin, huwag ho natin gagawin, mga kapatid. At uh, meaning of the word. Punta mo na po tayo sa meaning of the word. Kasi parang pag, pagmumura. Ano bang ibig sabihin ng pagmumura, mga kapatid? Okay, define po muna natin. Pagmumura, sa English po ay scolding. Uh, number one, magmura, murahin. Number two, magalit, kagalitan. Number three, pagsabihan. So, ito po ang definition ng L-English dictionary. Ang katumbas po ng pagmumura or scolding ay katumbas ng mga salita, yung tulad ng ulol, gago, tarantado, tanga, gonggong puta, sira, ulo, haliparot. O makikita po natin, itong mga kapatid ay mga katumbas na salita ng pagmumura. Yung ulol, gago, tarantado, tanga, gonggong, puta, sira ulo, haliparot. Kaya pag naririnig natin ang isang tao na nagbabanggit ng mga words na ito, nagmumura po siya, mga kapatid. Hindi pa ano, okay? Uh, sabi ko nga, uh, napaka payak ang mga kaisipan ng mga taong naniniwala na okay lang ang magmura. Kasi eh, kung sasabihin mo raw naman daw sa kinauukulan, eh, wala, wala daw problema. Eh, makakita ka ng si Raulo, pagsasabihin mo pa si Eh, mga kapatid, hindi ho eh. Ako ang dami kong nakikitang naglalakad na mga siraong ang ulo pero walang sumisigaw sa kanila na sira ulo, siraulo sira ulo, kasi parang lalabas yung sumisigaw, sila pa yung mga saraulo, mga kapatid. Kaya maging maging maingat tayo, maging mapagsuriho tayo. Yes, ang mura, mababasa natin sa Bible, pero hindi po ipinag-uutos sa Bible na gawin natin, mga kapatid. Punta po tayo sa Acts 26.24. Si Pablo din po ay uh, minura. At of course, normal lang naman po na ang mga hindi mananampalataya ay magbura o murahin ang mga krisyano. Ito po ang sabi po sa Acts 26.24. At nang magawa na niyang gayon ang kanyang pagsasanggalang ay sinabi ni Festo ng malakas na tinig. Si Festo po ang nagsabi, Pablo, ikaw ay ulol. Ang kalakhan ng dunong mo ay siyang sa iyo'y nagpapaulol. So mga kapatid, kung sa mga unbelievers, normal na lang po ang magmura, eh, ang pagmumura sa kanila ay para bang palabok na lang. Mga kapatid, ang wika nga ng iba, bulaklak na raw lang ng kanilang bibig. Sabi ko nga naman din, nag, namili pa ng bulaklak, mabaho pang bulaklak. So, practice ito ng mga di mananampalataya, yung pagmumura. Hindi na po dapat ito na maging practice ng mga mananampalataya. Kasi what is the difference kung ang unbelievers mapagmura, itong mga nasa relihiyon ay mapagmura? So what is the difference? Eh talagang mga kapatid kailangan magkaroon ng pagkakaiba. Matthew 26:74 nang maggagayoy nagpasimula siyang manungayaw. Manungayaw ay pagmumurayan at manumpa hindi ko nakikilala ang tao pagdakay tumalaok ang manok. At binanggit rin po yan sa Mark 7.10. Dito makikita po natin na si Pedro ay talagang prinapisay naman ni Jesus Christ na bago tumilaok ang manok, makatatlo siyang ipagkakanulo nito. E dito mga kapatid, talagang pagdating ng kapanahunan ay talagang uh, ipinagkanulo ni Pedro ang ating Panginoon nang uh, tatlong beses at hindi lang siya hindi niya lang ipinagganulo. nanungayo siya nagmura nakapagmura siya ito ang sinabi doon na nang maggagayoy nagpasimula siyang manungayaw at manumpa hindi ko nakikilala ang tao at pagdakay tumilaok ang manok kaya uh, hindi dahil sa nakapagmura si Pedro ay gagawin na rin po natin mga kapatid kumbaga nadulas. Kumbaga, sabihin po natin nadulas. Nagkakamali kasi ang krisyano. E eh, wala na pong krisyano hindi perfect. Minsan, nadudulas tayo. Lalo na kapag bumibig natin bago tayo maborn again ang pagmumura. Ay, nako mga kapatid, minsan nadudulas ho tayo. Pero dito, uh, kita po natin na si Pedro, nakapagmura siya ng kanyang ipinagkano lang ang Panginoon. Pero again, it doesn't mean na nagmura si Pedro ay magiging mapagmura na rin ang lahat ng believers. And then next, mga kapatid, ito naman ang sabi ng Galatians 3.3 na ito po ang basis ng mga grupo ng reliyon na ito na malulutong magmura, matitindi magmura, talagang ang pinuno mapagmura, mga memro din, mga mapagmura. Ay, nako mga kapatid, mahirap na po. Ito po ang kanilang pinagbabatayan na talata, Galatians 3.3. I don't know what translation is this. Sabi niya, tangang-tangala ba kayo? nagsimula na kayo sa Espiritu at ngayon magtatapos kayo sa laman. Ulitin ko lang po. Sabi daw ni Pablo, tangang-tanga na ba kayo? Nagsimula na kayo sa Espiritu at ngayon magtatapos kayo sa laman. Ngayon mga kapatid, mababasa nga naman Nasa sa Galatians 3.3, si Pablo mismo ang nagwika sa mga mananampalataya sa Galatia. Tangang-tanga na ba kayo? So, winika ni Pablo, ang mga mananampalataya sa gal galasyan na tangang-tanga. Mga kapatid, gising po. Ang mga translation sa Bible, ingat ho tayo. Dahil may mga translation na wala po sa orihinal na salita. Eh, hindi dahil itong translation na ito ay binanggit nga naman ang tangang-tanga, itama, ugatin natin ang orihinal na word na pinagkunan ni Pablo nang banggitin niya po ang uh, kat ang verse na ito sa Galatians 3:3. Ulit as read, brethren, read sa English muna. Uh, sa Tagalog should I say, sa Tagalog muna, King James Version. Ang binanggit po sa Galatians 3:3, Tagalog ang Biblia, napakamangmang na baga kayo. Kayong nagpasimula sa Espiritu, ngayoy nangagpapakasakdal kayo sa laman, So, dito ang binanggit na pakamangmang. So, masyadong radical ang translation na yun. Nakakabigla, mga kapatid. Tangang-tanga na ba kayo? Ang layo po sa napakamangmang na ba kayo? So, tingnan natin sa English translation, brethren. Sa mga sumusubaybay, wala po akong inaatake, pero kailangan buksan po natin ang ating mga kaisipan, ang ating mga mata, ang ating mga tainga, para makita po natin ang truth ito po ang sabi ng Galatians 3.3 King James Version. Are ye so foolish, having begun in the Spirit, are ye now made perfect by the flesh? So, ang binanggit po ay foolish, mga kapatid. Foolish. Kaya tama ang Tagalog na mangmang, -mang. hindi po yung tanga. Ang layo ng translation na tanga. E eh, ngayon, binasa natin sa Tagalog ang Biblia, binasa natin sa King James Version, punta po tayo sa original na salita. At bago po yon mga kapatid, nakakalungkot ano sa ating mga sumusubaybay, pinuno pa ng isang relihiyon ang mga membro din ay mga nagsisipagmura, mura din, nagmumurahan, ang gagaling magmura, mga kapatid, uh, dinidegrade niya yung tao, dinidisrespect nila ang tao, lalo pag hindi kanila ka nila kaani, hindi kanila ka nila ka-membro, Nako, sobra, malutong, magmura, malupit, magmura. Alam nyo po, walang kwenta yung pagtuturo nila ng salita ng Diyos na uh, sila mismo ay hindi naiintindihan na ang mura ay masama. Eh ang bata nga, mga kapatid, 3 years old, 4 years old, pataas, tanungin mo ang mga salitang ito, isa lang ang sasabihin ng bata, masama po iyan. Mabuti pa ang bata na walang kamalayan mga kapatid sa Biblia, alam nila ng pagmumura masama. Itong mga nagtuturo, magaling ka no, expert ka no sa salita ng Diyos, hindi nila naiintindihan itong binabanggit ng Bible na masama po ang pagmumura. Ito po ang uh, sinasabi natin, survey, itanong sa mga bata. Itanong natin, ulol, gago, tarantado, tanga, gonggong, puta, Siraulo, Haliparot. Ang sagot nga po ng mga bata, masama po iyan. Sabi ko nga dito, inimpesize ko na lamang po, mas marunong pa ang bata. Alam niya na masama ang magmura. Itong mga relihiyosong ito, hindi nila alam na expert kuno sa Biblia, hindi nila alam na masama ang pagmumura, mga kapatid. Okay, punta po tayo sa original na definition, mga kapatid. Kasi ngayon, sa ating panahon, uh, laganap na po ang teknolohiya. Pwede naman po natin i-research, mga kapatid. Ito po ang sinasabi sa Greek definition, yung doon sa Galatians 3.3 na foolish or sa Tagalog, mangmang. -mang. Yan po ang Greek number niya, Greek number 453. Ito po ay anoetos, anoetos sa definition number one not understood unintelligible number two not understanding unwise foolish sa strong definition naman ito daw po ay kinuha kinuha sa Greek number one as a negative particle and a der, der, uh, der, uh, der uh, sorry sorry and a derivative of Greek number 3539, unintelligent by implication since while full, foolish, unwise So, ang foolish sa Bible ay kulang lang ng kaalaman mga kapatid. So, pag sinasabing foolish, pag na-educate na -educate mo yan, hindi na po yan foolish, brethren. Pero, again, yan po ang binabanggit din po. Kulang lang po ng kaalaman. Parang sinasabi ng kulang ba kayo ng kaalaman na itinuro ko na lahat sa inyo? Nagsimula kayo sa Espiritu, ngayon nagtatapos kayo sa laman. Ngayon, patuloy po tayo mga kapatid. Matthew 5.22, basahin po natin ulit. Datapot, sinasabi ko sa inyo na ang bawat mapuot sa kanyang kapatid ay mapapa sa panganib, sa kahatulan, at ang sino mang magsabi sa kanyang kapatid, raka, ay mapapasa panganib sa sanidrin, at ang sino mang magsabing ulul ka ay mapapasa panganib sa impyerno ng apoy. Kaya, biruin mo, magsabi ka lang ulul ka, mga kapatid, sa, kapat, uh, sa sino mang tao. Wala pong particular na binanggit na kapatiran o kaanib. Magsabi kang ulul ka, aba mga kapatid, medyo uh, nanganganib ka sa impyerno, mga kapatid. At uh, sa Mark 17, ito naman po ang sabi, sapagkat sinabi ni Moses, Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina at ang manungayaw sa ama o sa ina ay mamamatay siyang walang pagsala. Binanggit po yan sa Matthew 15.4. Sa Old Testament, sa panahon po ni Moses, ang manungayaw, ang magmura sa ama at saka sa anak, mga uh, sa ina, should I say, ay talagang papatayin walang pagsalak. Babatuhin sila hanggang mamatay kasi yun po ang way ng parusa sa kanila. Ito po ang sinasabi ni James, mga kapatid, uh, 26 hanggang uh, 27, mga kapatid. Ito po ang sabi ng Biblia. James 1.26, kung ang sino man ay nag-iisip na siya ay samantalang hindi pinipigilan o pinipigil ang kanyang dila, kundi dinadaya ang kanyang puso, ang relihiyon ng taong ito ay walang kabuluhan. Kaya yung pinunong ng relihiyon na mapagmura at kasama ang mga membro, walang kabuluhan yung kanilang relihiyon na yan. Walang kwenta ang relihiyon nila. And then next, uh, sa verse 27, ang dalisay na relihiyon at walang dungis sa harapan ng ating Diyos at Ama ay ito, dalawin ang mga ulila at ang mga babaing bao sa kanilang kapigatian at pag-ingatang walang dungis ang kanyang sarili sa sanlibutan. So, yan po mga kapatid, ang dalisay ni Rehilehiyon. Instead na mapagmumurahin ang mga tao, bakit hindi na lang po natin silang sira ng Word of God? at ang mga member natin dalawin ang mga ulila, mga babaeng balo sa kanilang kapighatian. And of course, we have to take care of ourselves in this world para hindi po tayo mahalubiluhan o mahiruan ng kasalanan mga kapatid. Kaya ang isang dalisay ni relihiyon, palatandaan mga kapatid, pinipigil ang kanyang dila. In particular, pinipigil ang kanyang dila sa pagmumura, mga kapatid. And then next, James 3.8, ito po ang sabi naman po ni Santiago, Datapwat ang dila ay hindi napapaamo ng sino mang tao. Isang masamang hindi nagpapahinga napuno puno ng lasong nakamamatay. Siyang ating ipinagpupuri sa Panginoon at Ama, yung ating mga dila at siyang ating ipinaglalaid sa mga taong ginagawang ayon sa larawan ng Diyos. Pero mo mga kapatid, yung ating mga dila, ginagamit natin ng papuri sa Diyos. Tapos, igina, ginagamit din natin pang lait o pang degrade, pag didisrespect sa mga tao na ginawa sa larawan ng Diyos. Kaya, yun po mga kapatid, ang dila ay eh, talagang napakasama po yan. And then, James 39 hanggang 12 ito po ang sabi po naman uli ni Santiago. Siyang ating ipinagpupuri sa Panginoon at Ama at siyang ating ipinanlalait sa mga taong ginawang ayon sa larawan ng Diyos. Verse 10, sa bibig din lumalabas ang papurit, paglait. Mga kapatid ko, ang mga bagay na ito ay hindi nararapat magkagayon. 11. Ang bukal bagay sa isa lamang siwang ay ibinubukalan ng matamis at mapait at verse 12, Maaari baga, mga kapatid ko, na ang puno ng igos ay magbunga ng isiti, uh, isitunas o ng mga igos ang puno ng ubas, hindi rin naman babalungang ng matamis ang maalat na tubig. So hindi pa pwede pagsamahin yung ating bibig, ginagamit natin ng papuri kay Lord, tapos grabe naman na magmura. Grabe naman ang lutong magmura, ang lupit magmura. Mga kapatid, sabi ni ni Apostol uh, Santiago, hindi pwedeng magkagayon. Mga kapatid, hindi pwedeng magkagayon. Huwag na po natin ipilit, mga kapatid. Sa kanila, itong pagtuturo ito, very piercing ito sa kanilang tainga. Nagagalit at mapapamura pa uli-uli sila. Ayan. Sa Colossians 3:6 hanggang 8, ito naman po ang wika ni Pablo sa mga taga-Colossas. Na dahil sa mga bagay na iyan, ay dumarating ang kagalitan ng Diyos sa mga anak ng pagsuway. Dumarating daw po ang galit ng Lord, kagalitan ng Lord verse 7 na inyo nila ng una nang kayo'y nangabubuhay pa sa mga bagay na ito. Ano 'yung mga bagay na ito na nabuhay tayo nung una? Eight data what ngayon? ay inyo namang layuan ang lahat ng mga ito, galit, kapuutan, paghihinala, panunungayaw, mga salitang kahalay-halay na mula sa iyong bibig. Take note ha, mga kapatid, sa mga nagbabasa ng Biblia, ipinagbabawal ho sa Bible ang panunungayaw o pagmumura. Ulitin ko lang po ang verse 8. Datapwat ngayon ay inyo namang layuan ang lahat ng mga ito, ano yung mga ito? Galit, kapuutan, paghihinala, panunungayaw, in other word pagmumura, mga salitang kahalay-halay na mula sa inyong bibig. So kailangan layo ang kasi dati-dati yan ang ating pamumuhay eh. Ngayon na born uh, na krisyano tayo, yan pa rin bang ating pamumuhay? Aba mga kapatid, magkaroon naman po ng pagkakaiba. And then next brethren, 1 Corinthians 6.9-10, ito po ang wika. O hindi ba ganin nyo na nalalaman na ang mga liko ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos? So, sino itong mga, liko na hindi magmamana sa kaharian ng Diyos? Huwag kayong padaya kahit ang mga mapakiapid ni ang mga mananamba sa Diyos-Diyosan ni ang mga mga ngalunya ni ang mga nang babae ni ang mga mapakiapid sa kapwa, lalaki. Verse 10. Ni ang mga magnanakaw, ni ang mga masasakim, ni ang mga manglalasing, ni ang mga mapagtungayaw, ay hindi rin yan magmamana sa karihan ng langit, ni ang mga manglulupig, ay hindi magmamana ng karihan ng langit. Mga kapatid, basahin po natin, idilat natin ang ating mga mata ng malaki, basahin natin ng maganda ang scripture. Ten, ni ang mga magnanakaw, ni ang mga masasakim, ni ang mga manglalasing, ni ang mga mapagtungayaw, ni ang mga manlulupig ay hindi mga ng kaharian ng Diyos. Kaya yung mga mapagmura mga kapatid, hindi yan magmamana sa kaharian ng Diyos. Kaya nga ang banggit sa Mateo, ang mapagmura, ang nagsasabing ulol, mapapasa panganib sa impyerno. Kakalungkot ano mga kapatid, uh, sinasabi ang galing sa Bible, pero ito, hindi niya napag Alam ko na pag-aaralan niya ito dahil uh, practice nila, 22 eh, is ang scripture, brethren. Kaya magising po tayo mga kapatid sa katotohanan. And 1 Corinthians 4.6 Ang mga bagay ngang ito, mga kapatid, ay inanyo ko sa halimbawa sa aking sarili at kay Apolos, dahil sa inyo upang sa amin ay mga tuto kayo na huwag magsihigit sa mga bagay na nangasusulat upang ang sinuman sa inyo ay huwag magpalalo laban, uh, magpalalo ang isa laban sa iba. Kaya dito, mga kapatid, eh, again, Uh, pag nasusulat sa Bible, hindi po ibig sabihin na pwede natin po gawin Ulitin ko, ang salitang ulol, mababasa natin sa Bible Pero hindi po tayo ini-encourage na magmura Hindi po tayo inuutusan na magmura Dahil kung lahat ng mga nakasulat sa Bible ay gagawin po natin Inakasulat din po ang pagpapatiwakal sa Bible o gagawin po ba natin dahil nakasulat sa Bible hindi ho. 'yun mga kapatid ang ganyang uh, pananaw o pagkikipagkatuwiranan. At dagdag pa ho natin mga kapatid. Ito ang sabi ng 1 Corinthians 5:11, dapat paat sinusulatan ko nga kayo na huwag kayong makisama sa kanino mang tinatawag na kapatid kasi di ba sabi ni Pablo, huwag magsisihigit sa mga bagay na nasusulat ano ang mga ilang isinulat ni Pablo? Ito ang sinasabi niya sa 1 Corinthians 5.11, Datapwat, sinusulatan ko nga kayo na huwag kayong makisama sa kanino mang tinatawag na kapatid kung siya ay mapakiapid o masakim o mananamba sa Diyos-Diyosan o mapagtungayaw kasama pala ni Pablo sa mga sulat niya ang uh, wag tayo sa mga mapagtungayaw o mapagmura o manglalasing o manlulupig sagayoy huwag man lamang kayong makisalo so sabi mo mga kapatid uh, ma ginagamit ang scripture na uh, wag daw ika magsisihigit sa mga bagay na nasusulat uh, ano ang mga isinulat ni Pablo kasama pala po dito sa sulat ni Pablo na huwag makisama sa kininumang tinatawag na kapatid na mapagtungayaw, mapagmura. At dagdag pa ho natin, mga kapatid, 1 Corinthians 15.33, Huwag kayong padaya. Ang masamang kasama ay sumisira ng magandang ugali. Kaya as what I said, dahil ang pinuno, malutong, malupit magmura, pati mga memuro, ang lulupit magmura, ang lulutong magmura, mga kapatid. At ano pa ho, Titus 3.2, na huwag magsalita ng masama tungkol sa uh, kanino man. Na huwag makipagtalo, kundi mapakahinhin at magpakahinahon sa lahat ng mga tao. Pero mo dito, sabi huwag magsalita ng masama tungkol sa kanino man. Regardless kung membro mo yan o hindi membro, mga kapatid, kababayan mo o hindi kababayan, mga kapatid, eh, kaya ng Bible, huwag, huwag magsalita ng anumang uring masama sa kanino man. Anumang word yan, basta masama, huwag mong sasalitain yan sa kanino man. Bakit? Sapagkat ang sabi ng 1 Peter 2.17, igalang ninyo ang lahat ng mga tao. Ibigin ninyo ang pagkakapatiran, mga takot kayo sa Diyos, igalang ninyo ang hari. Pero dito sa unang kataga, Igalang ninyo ang lahat ng tao, kaanib man, karelihiyon man, or hindi man kaanib o hindi man karelihiyon, we have to respect ang lahat po ng tao dahil nararapat po natin igalang ang lahat ng tao. And then, ang question natin pong sinagot ngayon mga kapatid, masama ba ang magmumura, pagmumura? Kasalanan ba ito at ipinagbabawal ba ito sa Biblia? Ang ating sagot, Masama po ang pagmumura, kasalanan po ang pagmumura at ipinagbabawal po ang pagmumura sa Biblia. Again, sa ating mga nanonood, bagamat ito ay mababasa sa Bible ang salitang ulol, pero hindi po ito ipinag-uutos sa mga mananampalatay at lalo na sa mga Krisyano na tayo ay ipractice ang pagmumura. Kaya I hope that I answered this question brethren in Christ God bless you all